Ay magluluto ng ginisang upo with malunggay and mushroom. So for our ingredients, syempre po tayo ay gagamit ng upo, fresh mushroom, malunggay leaves, minced pork, bawang, sibuyas, black pepper. Then yung pampalasa po, gagamitin natin ang Knorr liquid seasoning. Una po, igigisa natin ang sibuyas. Then next po natin yung bawang. Then next po ilagay natin yung giniling. Lalagay po natin yung pepper at ang Knorr seasoning. Then next, lagay po natin yung mushroom. Then next, lagay po natin yung upo. After po mahalo, takpan lang po natin. Hindi na po natin siya kailangan lagyan ng tubig dahil nagtutubig na po yung upo. So, takpan lang po natin siya. After few minutes, ayan, haluin lang po natin. Makita nyo po nagtubig na yung upo. Nilagay na po natin yung malunggay. Then takpan lang po natin for another 2 minutes. Then okay na po yung ulam natin. So luto na po yung ulam natin. Ayan. So ready na po ang ating ulam na ginisang upo with malunggay and mushroom.